We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena Esquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong back. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay na Banggi, Bicolandia! Day 20 ng inyong mahal na liga. Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, balik tayo dito sa Bulan Gymnasium dito sa Santa Remedios, of course, sa Bulan Sorsogon. At bago ang lahat, siyempre pasalamatan natin ang mayor na si Mayor Romeo A. Gordola at ang mga kasama niya sa Bulan LGU. Also, maraming salamat kay Governor Boboy Hamor. Ating unang laro ay isa na namang a must win for both teams. Asahan natin ang isa na namang napakagandang away sa loob ng court. Magandang gabi, ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Hello Kapa Morgan at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood. No? This will be a very exciting ball game, a very important one of course Kapa. Irusin versus Matog. So wag na natin patagalin at ipasa na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Ayan, the big man, Jamir Elegado and Aymar Sabayo are now in the center circle. And there you go. Ang unang possession ay mapupunta dito sa mga nakadilaw, ang mga taga-Matnog. Cyril Gonzalez hits the first bucket and that's a three-point shot. Talagang coach, ngayon pa lang ay ang intensity, ramdam na natin. Yes, partner, sabi ko nga kanina, this is a very important ball game, no? This will determine kung sino ang magta-top 2 dito sa District 2, partner. Tama. So, tingnan natin ang gagawin dito ng dalawang koponan. Okay, right now, ramdam natin, hindi pa man nila ginagawa, ay ramdam na natin na talagang gagawin nila ang lahat
para manalo sa larong ito. Sabi nga natin kanina, this is a must-win for both teams. So, we will see kung sino sa dalawang ito ang nararapat para makapasok sa ating second round, which is the semi-finals. And right now, it's Cyril Gonzalez again with the ball para sa mga taga-Matnog. And binabantayan siya ngayon ni Raymart Treo. Now si what a wild shot mula kay Jacil Ariston. Grabe yung pressure, parang ramdam na ramdam ni Jacil Ariston down the baseline kanina, kaya wala siyang, there's nowhere to go but to throw the ball up, hoping na makakabuslo kahit papano. But right now, ayan, Aymar Sabayo hitting his first bucket. Ayan, from the short corner. Good pass on the part of Lopez, partner. So yun ang dapat nilang gawin, no? Go hard to the basket, and pag may opportunity to pass, partner, pasa. But again, sinagot naman yun ni Jacil Ariston sa kabila, partner. And this time parang may authority na siya to take that shot inside. At nakabasket din doon si Raymart Dreo. Oo. Right now it's Cyrus going down the middle and going strong, pero he missed the shot. Rebound Grifaldeo. Now to Aymar Sabayo. To Tikboy de Rosario. Nakita na nasa unahan si Dreo, kaya tumira ng tres. Short on that one. Ito na naman ang mga nakadilaw. Cyril Gonzalez, dire-diretso against Tikboy de Rosario. But he was defended really, really well by this veteran, the Aquaman. Tapping the ball out and ayun. Gandang matchup nito, partner. Cyril Gonzalez kontra dito kay Tikboy de Rosario. Garcera, inbounding. Binigay kay Jacil Ariston. Ariston, binalik kay Garcera. Ginugulo ni Tikboy. Jacil, or make that Jessa, was caught for a traveling violation. Right now, we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, sige, ipasok mo. Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Depensa, kumpiyansa, tiwala sa teammates at dasal. Ito ang baon ngayon ng Team Matnog sa kanilang knockout game kontra sa Team Erosin ngayong gabi. Ayon kay Coach Reynolds, pinaghandaan umano nila ang kanilang laro ngayon at naka-full support din ang kanilang mayor na si Mayor Catleaso at ang kanilang mga kababayan mula sa bayan ng Matnog. May mga paprops pa sila, mga lobo, pompoms at torotot sa pag-cheer sa Team Matnog. Sa ngayon, naka-focus lang umano sila sa kanilang system, depensa, dapat may tiwala sa sarili at teammates at higit sa lahat, tiwala sa Panginoon. And that's the latest dito sa courtside ng Team Matnog. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. And there you go! Within that report ni Mabel, naka-score doon ang mga taga-Erosin courtesy of Leonardo Lopez. And right now, lamang na po ng tatlo ang mga taga-Erosin, 8-5. 7 minutes. 3 minuto na po ang nakukonsumo natin sa unang period ng ating matinding laro dito po sa loob ng Bulan Gymnasium. Yes, partner. At doon nga sa play na yun ay tinawagan ng foul itong si Leonardo Lopez, partner. That's the second foul of Lopez dito sa ating laro. Dalawa na kaagad. Oo, partner. Meantime, Eligado working his way at the top of the key and making that one. It's a bucket for Jamir Eligado. First 2 points ni Jamil Eligado. Yes. Merong whistle ang referee. Out of bounds now. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Nandito rin ang ating kasama ngayon na si Sir Jello Espinosilia. Mamaya makakasama niyo siya sa second game. Tikboy looking for a teammate. Nakita si Grifaldeo. Grifaldeo, ginulo ni Eligado. Right now, nasa mga taga-Matnog ang bola. Dire-diretso! And there you go, Jamir Eligado finishing with his right. Yun ang sinasabi ko, partner. Ito si Jamir Eligado. Very agile, very mobile na big. Talagang pag nakuha na ang bola nito ni Cyril, talagang tumatakbo din to, partner, katulong ni Cyril Gonzalez dito sa team na ito. Oo. Yun ang parang advantage nitong si Eligado kontra dito sa big man ng Erosin na si Aymar Sabayo. Yes. Kasi Eligado can do those transition
talagang he can finish fast. And napatunayan niya yan doon sa last sequence na yon, finishing with his right, doing that layup. And right now, Cyril Gonzalez will force his way. Tumira! Umiscore! Another 2 points, partner. Dito kay Cyril Gonzalez, 5 puntos dito sa ating laro. At yan, nakakalamang na po ang mga taga-Matnog dito. 11-8. Graida with the ball. Dribbling with his left. Naghahanap ng papapasahan. Binigay kay Cyril Gonzalez. Now Jessa at the top of the key against Aymar Sabayo. Balik kay Graida sa labas. Nakita sa ilalim si Jacil Ariston, pero mukhang madulas ang kamay ni Jacil Ariston. Ito sa mga ganitong laro, partner, you should always be ready, no? Pag may mga ganyan, always tingin ka lagi sa point guard or sa may bola, partner. Oo. Aymar Sabayo at out of bounds yun. So return the favor, partner. Oo. Turnover din itong mga taga-Erosin doon sa play na yun. Oo, so they need to defend now kasi nalalamangan na sila dito ng 3 puntos. Kailangan huwag mong hayaan na paunti-unti malalamangan ka ng kalaban mo dito sa ganitong klaseng laro. Oo, at pansinin ko lang din, partner, itong standing ng dalawang kupunan na ito, kung nagtataka po kayo. 6-1 itong mga taga-Erosin at 5-1 naman itong mga taga-Matnog. Sila po yung mga contenders natin. Dalawa sa mga contenders natin sa District 2. Kaya ganun na lamang po ang init ng aksyon sa larong ito. Decano losing the ball, pero sabi ng referee, the ball will stay with those men in mint green. Tama ba, Coach Jello? Mint green ba yan? Yung green nila, mint green ba yan? Ayun, so sige. Hapin, bagong salta as well as Decano. Ayan, kailangan ng magandang spacing, sabi ni Tikboy Del Rosario. Aymar Sabayo, binigay kay Griff Aldeo. He can hit that, pero short. Nandun si Aymar to save it. Tikboy launches a bomb. Wala, nandun si Aymar to keep it alive, pero nakuha ni Graida. Graida na tumatakbo. Against all men in mint green. And that's Cyril Gonzalez finishing underneath. And listen to that crowd roar, partner. Grabe. Grabe, parang championship atmosphere itong napapanood natin dito. At yun na nga, hindi pa po puno ang bulan na gymnasium, pero feeling ko kahit sa bubong may tao. So nakakalamang na po dito ng ilang puntos ba? 4 na puntos or make it 5. 5 points. Partner, 5 points at timeout dito itong mga taga-Erosin, partner. Yan yung sinasabi nga natin. Every time may opportunity itong mga taga-Matnog, partner, they are running down. Yung primary offense talaga ang una nilang hinahanap. Those transition. Kasi nga, sabi mo nga a while ago, napaka-agile, napaka-mobile ng kanilang mga big. So, at saka ang bibilis din ng mga guards nila. Mga guards nila. So every time they control that ball, they are running. So yun ang kailangan bantayan nitong mga taga-Erosin at dapat mag-adjust sila dyan sa ginagawang transition play nitong mga taga-Matnog, partner. Oo. So 4:41 po ang nalalabi. So sabi ko nga kanina, both teams wag hahayaan na paunti-unting makalamang ang kalaban dito sa mga oras na to ay Erosin ang nangangamba na malamangan dito. Hapin from Tikboy Del Rosario. Hapin ginugulo ni Graida. Naghahanap ng screen. At ayan, medyo delikado naman yan. Decano launches a triple from the corner. Short. Rebound Iligado. Nakita na nasa unahan si Graida. Graida, sabi niya, sandali. Antayin ko yung mga kakampi ko. Bibigay sana kay Muragan, kaya lang hindi masyadong clear. Now it's Cyril Gonzalez. Pulls up for 2. Wala. Aymar Sabayo for the rebound. Nakita si Tikboy. Nakita rin si Decano. Decano now. Oh, ibabalik sana sa paparating na si Griff Aldeo. Kaya lang medyo mabagal ng konti. Ito na si Aymar Sabayo to Hapin. Pulls up for 2. There you go. Nagtatrabaho na, partner, itong mga player coming off the bench for Team Erosin. Sabi nga natin, itong dalawang kupunan na ito ay napakagagaling ng kanilang bench players. Off the bench, they are talagang contributing dito sa dalawang kupunan na ito. Oo. But right now, we have a report from Miss Barbie. Barbie, ano bang nangyayari dyan? Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul at good evening sa ating mga kasurog for our game 1 for tonight. We are witnessing a crucial game between these two strong teams.
because they are battling for the second spot in their bracket that will be advancing for the Ako Bicol Cup Sorsogon semi-finals. And coming from the bench of Team Erusin, I will be your courtside reporter. We all know that Team Erusin's last game against Bulusan was upset. That's why in this match, they are aiming to bounce back and redeem what they lost. Sabi nga sa akin kanina ni Coach Ervin Lohena, wala silang ibang dapat puntahan ngayong gabi kundi ang pagkapanalo. And they will make amends sa kanilang naging lacking during their last game, which is to guard all of the opponent's players inside the court, not just the imports. Ito na muna ang latest mula si courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Marby Floriano. And if you've noticed, partner, itong si Tikboy Rosario, nakakailang attempts na pero wala pa rin siyang naibubuslo. Samantala, ang kanyang counterpart sa kabila, itong si Cyril Gonzalez, ay nakaka-siyam na puntos na. So that's the third miss, partner. Nasa 3-point line itong si Tikboy Del Rosario dito sa ating game. But sabi ko nga, basta maganda ang start nito, partner. Ang malakas ang Erusin pag maganda ang start nila, partner. Oo, so right now hindi natin nakikita yan. Pero they look good also. Especially na nandyan si Decano na isa din sa mga mabibilis nila. Itong si Hapin, he can make those kind of pull-up jumpers. And he made two a while ago. Magkasunod na stop and pop nitong si Raj Hapin, kaya meron siyang 4 na puntos dito sa larong ito. But kulang pa din yan para sila ang masabing namamayagpag dito sa ating unang yugto dahil nalalamangan po sila dito. Okay, and tayo po ay napapanood sa mga social media platforms natin. Ayan, nakita nyo sa screen natin kanina. Na-flash po yan. At right now we're taking a look at the bench of Matnog headed by Coach Reynold So. Ayan, so parang hindi pa si Coach nakukontento. Yes, Ano? partner. Kasi sabi nga, sa yung timeout nila kanina, medyo nalalamyaan siya doon sa depensa ang pinapakita nitong mga bench players niya. The likes of Graida, kaya kinausap niya kagad si Graida. Tinuro niya, bakit hindi mo kinuha yung tao mo doon sa kabila? So ang ginagawa kasi, partner, nitong mga taga-Matnog, no, magpapakita sila ng 1-2-2 defense. After single pass, they are going to a man defense. So kung mapapansin mo, ihintayin muna nila itong mga taga-Erusin. After a one pass, tao sila. Tatao sila. Oo, tapos, so ganun yung nanonotice mo sa kanila. So as the early as first quarter, partner, talagang yun ang ginagawa nila. The meantime, Decano na-shoot yung unang free throw. Pangalawang tira, pasok din yan. So meron siyang 2 puntos dito sa ating laro. At ang score natin ay 14-17. Lamang po ang Matnog. Elegado, binigay sa ilalim kay Muragan. Nice pass, but the shot. Now it's Matnog's basketball. Tikboy Del Rosario now. Binigay sa corner kay Decano. Decano launches a 3. Wala. At yan na naman si Cyril Gonzalez. Mabilis na tumatakbo using the glass. Hoping that will count. Pero meron siyang foul. Yes, partner. But again, sabi nga natin, yung shot ni Hamuragan kanina, that's a good high-low play on the part of Team Matnog, partner. Di lang na-convert, no? Hindi lang natapos dito yung itong si Hamuragan. Medyo hindi pa ata uminit. Oo, and sa kabila naman, itong mga taga-Erusin still struggling, partner, sa 3-point country, partner. So, especially yung kanilang gunner na si Tikboy Del Rosario. And also, before that foul dito kay Cyril Gonzalez, yung shot ni Decano, hindi rin pumasok, partner. So, tama. yan ang dapat nilang, kasi sabi nga natin, minsan pag itong team ng Erusin, pag maganda ang percentage nila sa 3-point country, partner, talagang panalo ito. But right now, hindi nagiging evident yan for Team Erusin. Okay, so kailangan Erusin needs to work it out dito sa pagtatapos ng ating first quarter. In the meantime, Cyril Gonzalez hits those 2 free throws. At ayan, turnover pa on the part of Erusin. Yun ang sinasabi ko, partner, kanina, na medyo nalalamyaan itong si Coach Reynolds So doon sa depensa ni Graida. At talagang pagbasok, pagbalik, talagang binawian niya. Oo, pinahirapan niya at nag-force into turnover. And right now siya may tanga ng bola. Binigay kay, at ayan, Aristo na naman. So this guy seems to be a baseline lurker now. So babantayin nila yan sa baseline itong si Jamil Ariston.
Or make that Jasil, rather. Yes, Jasil Jasil. Ariston. We have two Aristons here, Julo and Jasil. Sa first foul, partner of Cyril Gonzalez doon sa play na yon. Oo. We're under a minute to go. 50.3, 21-14. Decano will fire and will hit. Yun ang first 3-pointer nitong mga taga Erosin. Erosin dito, partner. Oh, Oo. courtesy of John Dicano. Samantala, if you've noticed, nasa labas muna si Tikboy de Rosario. Cyril will... Wow! That's the counter feat of that Decano 3-pointer kanina. Binawi ka agad nitong si Cyril Gonzalez, ano? Yes, partner. Mukhang first quarter pa lang, unconscious na itong si Cyril Gonzalez in terms of scoring, partner. Meron na siyang 14 kung di ako nagkakamali. Talagang grabe. That's, this guy can really score in bunches. And right now, Decano na naman ang may tanga ng bola. Kailangang ma-shoot nila ito. Bago magtapos ang first quarter. Hapin, fires! Short! Rebound, Hamuragan. Hamuragan, lead pass to Graida. And Jasil Ariston for the right-hand finish. And much to the delight of the fans of Matnog, you can hear the roar and everything. Yun ang nagagawa, partner. Very unselfish itong mga player nitong Matnog, partner. So yun ang sinasabi natin. Every time nakakuha sila ng bola, ang una nilang tinitingnan talaga yung nasa unahan. Tama. So yun ang right now, that's the good plays na pinapakita nitong Team Matnog. That's why they are up by 9 points, partner. So Nakaka-score sila sa mga fast break opportunities na yun. Yes. And for Team Erosin naman, siguro move that ball, partner. Yun ang gawin nila kasi medyo nagiging one-sided yung kanilang offense, partner, right now. And Tikboy de Rosario needs to score now para sa kanilang kapunan sa pagbabalik dito sa second quarter. But right now, ang tanong ko, tayo ba nga ba yun? Nasa bulan? Parang nasa Matnog tayo Oo nga, partner. Dahil sa crowd na talagang grabe, no? Ilang truck kaya itong sinakyan itong mga taga-Matnog para mabigyan ng suporta, full support ang kanilang team na napapalaban ngayon in battle for the top 2 spot sa ating partner. semis. So yan na nga, this is a very crucial game. Yun na nga sinasabi natin. Kasi po, sa mga hindi nakaka or sa ating late tuners, partner, itong Erosin ay natalo nung Team Bulusan during their last game. At ito namang Matnog Galing sa panalo. galing sa panalo. Itong Erosin sana, partner, winning streak yung kanilang pinakita dito sa ating liga. Oo. Naging 6-0 sila until tinalo sila nung mga taga-Bulusan nung kanilang last outing. And that's just also a very crucial game. Decano once again fires. Aymar is battling for the rebound against Hamuragan, but Hamuragan ang nag-succeed at right now nasa mga taga-Matnog na naman ang bola. Graida binigay kay Jasil Ariston. Ariston umikot. Naagawan ni Decano. Tumatakbo ngayon si Raymond Dreo. And there you go. Hindi man lang ginamit ang board. Talagang direkta sa ring na i-finger roll nitong si Decano. Yes, What a partner. shot. 4 points na yan, si Raymark Dreo, Ay, partner. Dreo Oo. pala, Dreo. At sa aking talaan, partner, itong si Cyril Gonzalez, mayroon ng 14 points at 4 na assist, partner, at may isang steal. So tama yung lista ko. At ito namang sa kabila, si John Dicano ay mayroon ng 5 points, partner. Oo. So, dito sa Erosin, ang hindi pa talaga kumakana ay itong si Tikboy de Rosario. Although meron siyang several attempts from the 3-point territory, pero mukhang inaalat pa itong si Tikboy. But alam natin that anytime from now, this guy will explode. Or kung hindi man mag-explode, alam natin na pupuntos at pupuntos yan. Right now, it's Cyril Gonzalez missing the second free throw. Right now, Decano with the ball. Pumunta sa may wing, binigay kay Sabayo. Sabayo, nakita si Espedido. And Espedido, that's his first 2-pointer of the ball game.
coming off the bench itong si Chris Espinido. Yes, partner. So good cut on the part of Chris Espinido on that play. Oo, and good pass naman mula kay Aymar Samayo. So ano sa tingin mo ang dapat gawin dito ng mga taga-Erosin? Medyo sa bilis talagang medyo nakakalamang Oo, ang mga partner. taga-Matnog. So paano mo i-counter yung bilis? Ako, partner, yun yung sinasabi natin. Once na nasa offense side naman sila itong mga taga-Erosin, medyo kanina, di ba, first quarter, medyo stagnant, medyo one-sided yung kanilang offense. So siguro, yung ball movement, mas paganahin nila, partner. Kasi pag ganyan, yung depensa mo parang stagnant din. Titingnan ka lang. Oo. So yun ang dapat nilang gawin. Oo. Di man sila makahabol dahil sa speed. Pero sa diskarte naman siguro. Pero yun, hindi na nagmaterialize yung diskarte na yon. Ito na naman, si Cyril Gonzalez! Muntik nang maipasok yun. And that could have been a continuation for Cyril Gonzalez. Pero he's definitely going to trip to the free throw line. Kasi yun ang kalakasan niya nitong Matnog, partner. Yung sinasabi natin, yung transition talaga. Oo. Every time na nag-miss or nag-turnover itong mga kalaban nitong Matnog, talagang yun ang ginagawa talaga nila. Oo. And of course, ito kasi si Cyril Gonzalez, yun yung laruan, partner. Diyan, they need to stop this guy. Kailangan siguro wag nilang pahawakin ng bola. Oo. Kasi once na nasa kanyang bola, he can do almost everything or anything. And still Pero miss on that free throw, partner. Dalawa Maintis yung dalawang tira na yon. Now it's Tekboy Del Rosario. Still struggling offensively. Pero si Dicano naman, nandun. Grifaldeo can hit that one. Yes! Pasok ang tira. Yun ang Sa sinasabi short natin, corner. partner. Oo. From left to right, then attack middle, tapos magkukulapse kasi help side yung dalawang big ng Matnog. So yun ang dapat nilang gawin, partner. And yan. Good defense on the part of Erosin. Tekboy Del Rosario nakita na libre si Dicano, kaya lang madulas ang bola, sabi ni Dicano. 27-23, 7:36 remaining sa ating second quarter. Apat po ang hinahabol dito ng mga taga-Erosin. Once again, nandito po tayo sa Bulan Gymnasium sa barangay ng Santa Remedios dito sa napakagandang Bulan, Sorsogon. And again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Rep Saldico Facebook page, and of course sa ating Ako Bicol Cup or Ako Bicol Party List Facebook page, at pati na rin po sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. May mga pinifeature din tayo sa TikTok, Ako Bicol Cup. Okay, subscribe na lang din. Ayan, naagawan doon si Cyril Gonzalez. Nice passing. And there you go. Dicano with the finish from Raymart Dreo. So ayan, nagraran dito ng slight ang mga taga-Erosin. But ayun naman ang kailangan nilang gawin, partner. On the other hand, I guess it's a traveling. oo, traveling yun. Oo. So good defense on the part of Erosin. So yun na nga, kung di nila siguro din kaya partner na sa mabilisan, bumawi sila sa depensa, no? Yun, bawiin nila sa depensa, partner. Staff, tapos dapat i-capitalize nila, partner, din yung mga pass break opportunity. Kasi kanina, kung mapapansin mo, talagang turnover after turnover itong Erosin, partner. Oo. Dicano launches a bomb and hits it. Dicano gets it to go. That's a triple mula dito kay John Dicano. Yes. So yan, partner, lamang na. So yan sinasabi nga natin, Oo. hindi namin kayo kaya sa bilis, gagamitin namin yung babagalan namin, gagandahan Oo. namin yung ball rotation, doon namin kayo titirahin. Mas Pero, magiging, oo. sa madaling sabi, mas magiging patient Yes, sila. partner, kasi maging patient. Doon sila komportable, partner, kasi sabi Oo. mo nga, mas mga veterano, mas mga talagang, kumbaga, mas mga matatanda sa isip when it comes to games. Oo. So talaga yun ang gawin nila. So, mas magiging wiser sila. Kagaya nun, that's a wise rebounding on the part of Tekboy Del Rosario. Alam niya na dehado siya kay Hamuragan, kaya he tipped it to Grifaldeo. And now, ayan, at the other end of the court, na foul itong si Tekboy Del Rosario.
At let's see kung makakapuntos na siya dito mula sa free throw line. Dahil as of now, mga kasurog, wala pa pong na-contribute si Tikboy de Rosario when it comes to scoring dito sa Erosin. Natapat timeout dito, partner. Ito mga taga-Matnog. Kasi nga, yun nga, medyo napako sa 27 itong mga taga-Matnog dito sa ating 6-minute mark ng ating second quarter. So kasi yun nga sinasabi natin, yung adjustments ay maganda para sa Team Erosin, partner. Kasi Maganda yung depensa. sabi mo nga, hindi namin kayo kaya sa bilis. Tapatan sa bilis, Tapatan namin sa kayo ibang bagay. kumbaga, dun sa maturity nila sa game. So yun ang ginagawa nila. So sa yun na nga sinasabi ko, kasi pag hindi mo talaga inikot yung bola na yan, magiging one-sided ka. Napakasimple sa depensa ng isa lang ang didepensahan. Napakasimple. At once na talagang ma-turnover mo yan at mag-mintis ka, Ay, patay ka dahil mabibilis. Ready itong mga taga-Matnog dyan to counter back. So, pero may mga bright light din tayo nakikita when it comes to transition dito sa parte ng Erosin, partner. Kung makapitalize nila yon, much better. Kasi sabi nga, yung intensity ng game is up down eh. Ganun naman talaga. Parang siso lang, ano? Oo, siso lang. Kung bagalan mo, bilisan mo, bagalan mo. So ganun naman talaga yung basketball. In the meantime, Tikboy de Rosario hitting one from the free throw line. So yan po ang kauna ng niyang score dito sa larong ito. 29 to 27 at Tikboy de Rosario missing on the second one. Jasil Ariston now. Sabi niya, wait. I'll wait for my teammates. And now Amuragan, naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay Graida. Graida tumira ng 3! Wala! Rebound, Ariston. Jasil working his way. Elegado at the top of the key. Master niya yan. Yes, that's an easy 2 points for Jamir Elegado. 6 na puntos na, partner, itong si Jamir Elegado dito sa ating laro. At tied ball game po tayo, 29 all at 5:48. Tikboy de Rosario. Huli. Mas mabilis talaga itong si ano. Kaya naman si Cyril Gonzalez. Scooping and missing. Now it's Tikboy. Ano kayang gagawin niya? Ide-diretso ba? There you go! That's a Tikboy float! Napaka matamis na Tikboy float ang na-experience natin doon. That's his first field goal of the ball game. Meron siyang 3. Graida fires and in and out. Medyo minadali ni Graida yun, partner. Oo. Now, nasa kay Tikboy ang bola. Tikboy pumailalim, pumasa kay Grifaldeo. Grifaldeo misses. Nakuha ni Elegado ang rebound. Now, it's Jasil Ariston with the finish using his left. Napaka-compose doon itong si Jasil Ariston, bringing the ball down and finishing with the left. Yes, partner. Good capitalization on that layup nito ni Jasil Ariston. At wala nang magagawa si Jan Dicano doon sa depensa na yun kasi si Cyril Gonzalez yung nasa kabila, partner. Kaya nga. Natapik yung bola sa likod nitong driving na si Dreo, pero the ball will stay with Erosin at 5 seconds to shoot. So we have a substitution. Isang shooter ang ipapasok ng Matnog. Yes, it's Gata. And pinaupo muna itong si Jasil Ariston. Dreo, they need to shoot. Magandang rebound itong si Grefaldeo. Medyo nahuli doon si Amuragan, partner, on that box out. Naka-box out na si Jamir Elegado sa kabila dito kay Espedido. But again, walang bumax out kay Grifaldeo doon. Oo, nakita ni Grifaldeo na parang hindi papasok yung tira na yon. Kaya yon. Followed it up. Ayan na! Kakapasok pa lang pero nagparamdam kaagad. Itong si Rex Gata. You gotta love this guy. Talagang wag mo yang iiwanan dyan sa beyond the arc na yan, partner. Shooter yan, itong si Rex Gata. Tama. And right now, oh, what a beautiful step back pero hindi pumasok ang tira nitong si Dicano. And right now, Matnog is leading by 1, 34 to 33, 3:34 nalalabi. And Graida was fouled going to the basket.
That's a reach and foul on Gripaldeo, partner. First Oo. personal foul nito ni Gripaldeo on that play. So when it comes sa foul trouble, medyo okay lang naman din both teams ano. Wala pa namang nanganganib. Yes, but again, medyo marami-rami na itong foul nitong Erosin, partner, kumpara dito sa Matnog. When it comes to team fouls. Yes, partner. And Graida hitting the first free throw. Henner Graida. Yan ang mga apelyido talaga ng Matnog. Graida, Gripaldeo, mga letter G as well as mga nandito sa bulan. Halos mga letter G din. But yun. Henner is perfect from the free throw line. Lamang na naman dito ng tatlo ang mga taga Matnog. At ito namang mga taga-Erosin ang magsi-ceasefire dito, partner. Tama. At kumbaga kanina maganda na yung adjustments na ginawa nila, but again nakabalik na naman agad itong mga taga Matnog dito. Aha. Sabi ko nga nung nakabalik itong mga taga-Erosin, kung mapapansin mo, yun namang mga taga Matnog ang medyo one-sided yung offense. Kumbaga isang pasa tira kaagad. So yun ang nagagawa, partner, na medyo nagmamadali ka. Or nagmamadali ka nga on a certain play, talagang walang mangyayari. Kung mapapansin mo, nalamangan nitong mga taga Matnog, gusto nilang bawiin kaagad yung score. That's why medyo nakaungos doon yung mga taga Erosin, and good adjustment on their part. Oo. Pero later part naman, nang pinasok itong sa the likes of Drex Gata, so bumalik naman, change momentum naman tayo, papunta naman sa mga taga Matnog. So yun ang nagiging tendency. Kapag sila'y nalalamangan, ang tendency is magiging one-sided yung Oo, gusto laro. nilang bawiin kaagad. Sabi mo nga, nagmamadali. sabi mo nga, lagi ko naririnig sa'yo, you have to do it quick but you don't have to hurry. Oh yes, sabi, let's be quick but don't hurry. Okay, so yun siguro ang magiging mentality dapat nila. Kagaya ng ginagawa ngayon ng Erosin, they're not trying to hurry things up, pero ginugulo dito si Aymar. Aymar working his way underneath, pero nabitawan ng bola at eto na naman ang mga nakadilaw. Cyril Gonzalez now has the ball from Graida. What a spin! Pero everything but the shot. At ayan, maganda yung lead-in pass nitong si Tikboy de Rosario. Yan ang maganda when you have Tikboy de Rosario. Hindi man siya makascore ng todo-todo, but in the assist department talagang maaasahan mo siya. So yun ang sinasabi ko kanina, partner. May opportunity din sila to capitalize yung transition play gawin nila, And partner. there you go, Tikboy de Rosario took it away, but he cannot finish. At ayan, for the second time, this one making it. At nagrereklamo siya na merong foul. Tinawagan ba yun? Yes, partner. Grabe yung intensity when it comes to defense doon sa part na yun ni Tikboy de Rosario. Bibihira nating makita yan. Nakikita na natin ngayon yung talagang killer instinct nitong Tikboy de Rosario dito sa larong ito. Talagang he means business. At na-foul doon si Graida. Oo. Doon sa layup ni Tikboy. Will try to complete the 3-point play opportunity pero miss yung kanyang free throw. But then again, that's a 2-point shot made by Del Rosario after that good defense. Meron ng manding foul na itatawag dito sa mga taga si Alamares ang tatawagan. Yes, partner. So yung hand check, partner, yun ang sinasabi natin. So kung mapapansin mo, dalawang tao na ang pinagpapalit-palit dito kay Cyril Gonzalez, partner. Oo. Kanina si Lopez, ngayon si Alamares naman ang pinapatao dito kay Cyril Gonzalez. And kanina nagbinti siya ng dalawang magkasunod but right now he hits the first one. Let's see kung mababawi niya yung dalawang mintes. At ayan, pasok din yung pangalawa, so bawi siya doon. So kailangan ding bumawi dito ng mga taga-Erosin in this possession. Nalalamangan sila ng isa, 38-37, 2:09 with Tikboy de Rosario. May tanga ng bola. Gustong bigyan si Sabayo, pero Sabayo mukhang wala sa tamang posisyon. Now Alamares, binigay kay Sabayo sa ilalim. Nabitawan ng bola. At ayan na naman, tumatakbo itong mga taga-Matnog. Sabi ni Gata, sandali lang, dito ko ititira yan. Bang!
This guy can shoot! Yan And si- you gotta love this guy! It's Rex Gata putting on a show. Yan ang sinasabi ko. Huwag kang malingat dito kay Rex Gata. At talagang grabe, partner. Kung makikita mo, very textbook yung, Oo, yung tira shooting niya. form, Ang shooting partner. form, yeah. So, yan again, balik dito sa mga taga-Matnog itong bola, partner. Grade 12 lang daw yan, ha? Oo, grade Grabe. 12 yan, partner. Rex Gata is 19 years old, partner. Matindi, no? So, nasa kanya ngayon ang bola. Pero merong foul. May tatawag dito kay Alamares. At penalty na dito. So, that will be 2 free throws, partner, for Cyril Gonzalez. That's away from the ball. So, 4 po ang kalamangan dito ngayon ng mga taga-Matnog. Ayan, pinalitan si Alamares. At pinasok uli itong si Hapin for Irosin. Pumasok pa yung partner? Di ko Mintis, nakita. partner, yung Mintis, unang Mintis. tira ni Cyril Gonzalez. Okay. Pangalawang tira, pasok. And we're under 2 minutes dito sa ating second period. 42-37. Nakakalaman po ng 5 ang mga taga-Matnog dito. Hapin. To Grefaldeo. Grefaldeo. Linabas kay Tikboy. Tikboy, slow motion. Balik kay Grefaldeo. Umikot ng umikot. Nawala yung bola. At ito na, tumatakbo ang mga taga-Matnog. Graida! From Gata. Miss. Ayan na. Grefaldeo. To Tikboy de Rosario. Tikboy de Rosario. To Sabayo. Sabayo. Wala pa rin. Talagang medyo hirap ngayon dito rin si Aymar Sabayo. Working his way underneath the basket or inside the paint, which he usually do good. Yes, partner. Pero talagang ramdam din ni Aymar Sabayo ang pressure dito sa larong ito. Pero dito masusubukan ng isang veteran. Ano? Yes, partner. Sa mga ganitong atmosphere o ganitong situation. So, ganito po ka-intense ang Ako Bicol Cup. This is just the battle for the top 2 sa ating semis. Pero ganun na ka-intense ang laban. So, what more sa semis and of course sa ating finals. Yes, partner. At ayun na nga, may warning doon, partner, na tinawag dito kay Moragan. Warning for technical kasi nga yung he was complaining dun sa referee on the last sequence at tumawag naman itong si Coach Reynolds ng Coaches Challenge. Coaches partner. Challenge. Kung kanino talaga mapupunta ang bola na yan. Okay, so we will see. We will wait for the decision of the referee based on our replay para doon sa a review of the sequences that happened before the ball went out of bounds. So, successful yung Coaches Challenge. Yes, successful. That will go to Team Matnog. Seconds, 50.1. So full court pressure ang ina-apply ngayon dito ng mga taga-Irosin. Gata losing the ball. Crossover move. Lets it out to Tikboy de Rosario. Still missing from the 3-point territory. Triple team doon itong si Amuragan. At ayan, Tikboy de Rosario was fouled. Passing the ball to Hapin. Eligado will be called for that one. Yes, partner. Sayang yung possession na yun for Team Matnog, partner. Oo. Dalawang possession, turnover. Una kay Rex Gata at ito namang ikalawa dito kay Graida. So ganun talaga. Hindi lahat ng possession ay
maiko-convert mo because of the opposition. And ibig sabihin yan, the opposition, which is Team Erosin, is doing well when it comes to defending their territory. Right now, Hapin against Graida. Binigay kay Tikboy. 16.5 remaining sa ating quarter. And they have 10 seconds to shoot. Inaantay ni Tikboy. Is being guarded by Cyril Gonzalez. Naghahanap pa rin ng opening. And they will be charged with a 24-second shot clock violation. Yes, partner. But may 2.2 seconds pa remaining sa ating clock. So may chance pa dito, partner, itong mga taga-Macnog to score. Huwag nilang hahayaang tumira dyan si Cyril Gonzalez. Dahil yon, I think ginawa na niya nan dati. Yes, partner. Muntik na. Imagine na nakatira pa doon si Cyril Gonzalez. What if pumasok yon? Talagang yon, may mga bagay na kailangang i-review nila at kailangang paigtingin pa yung depensa when it comes to the side of Erosin dahil yun ang kailangan talaga nila. Dahil kitang-kita natin, it's very obvious na kung sa bilis ay talagang medyo liamado. Yes, ang mga medyo taga-Macnog. liamado itong mga taga-Macnog when it comes to speed. But again, sabi ko nga, partner, when it comes to maturity sa game, when it Oo. comes to talagang veteran Experience. presence, nandun naman yung mga taga-Erosin doon, partner. But again, sabi nga natin, this is a very important and a very crucial game for these two teams, no? Oo. Kasi kung sino po ang mananalo dito ay may tsansa at talagang makakaungos na dun sa top 2, partner, dito sa District 2, At partner. least meron ng bright hope for Oo. that seat Kasi sa nga, ating semifinals. yes, partner. But I think right now we have to make a short break muna, halftime break, and we will be right back. Ang Ako Bicol Cup Sorsogon po ay atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Hawak na ni Paul Lee ang course ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento.
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Silada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, Santa Cruz! What up? Yes, again! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Baba for three. Martin for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yeah, for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Yes, kami po ni Coach Paul Sepe ay nagbabalik dito sa ating laro. Ang matinding bakbakan ng mga taga-Erosin at nitong mga taga-Matnog dito sa Bulan Gymnasium para sa ating Day 20 ng Ako Bicol Cup.
And sige, alamin muna natin, bago natin balikan ang kanilang laban, alamin muna natin, silipin natin kung bakit nakakalamang dito ang Erosin. I-analyze muna natin base dito sa ating mga statistics na meron tayo ngayon dito. Coach Paul? Yes, partner, for our halftime stat, no? Team Erosin and Team Matnog, bench scoring, partner, bench points 16-10. So lamang itong mga taga Erosin dito, the likes of John Dicano, kasi meron ng 10 points nga ito coming off the bench. Points in the paint, partner, that 42 or make the 37 points coming off the paint. Yung points nila is 22, sa kabila naman 18, partner, itong mga taga Matnog dito. Turnover, di nagkakalayo, 16-13, partner. Medyo mas naaalagaan itong mga taga Matnog ang bola with just 13 turnover. At fast break points, nakalalamang din dito itong mga taga Matnog with 15-13. And second chance, 4 and 2. So yun ang mga numbers na titingnan natin comes the second quarter, kung magbabago ba yan, partner. Kasi nga, sabi nga natin, nasa kakalamang itong mga taga Matnog dito by 5 points, partner, coming off that half. So titingnan natin. But again, pansinin ko lang itong field goal, partner, 45.7% itong mga taga Erosin, 46.9%. But ito, partner, ang mapapansin mo dito, on a 2-point average, partner, 66.7% itong mga taga Erosin kontra sa 47.8 naman dito sa mga taga Matnog. But ito, partner, bumawi naman in terms of 3 points itong mga taga Matnog dito with 44.4% on that Rainbow Country, kumpara sa 14.3% lang nitong mga taga Erosin, partner. So yun ang titingnan natin, no? Again, sabi ko nga, pag maganda ang linalaro nitong mga taga Erosin dyan sa 3-point country na yan, partner, minsan kadalasan panalo sila. But right now, hindi yun evident. Sa 12 tinirang 3 points, partner, 2 lang ang pumasok. Or 14 3-pointer, 2 lang ang pumasok. At dito naman sa sa mga taga Matnog, siyam na 3 points, partner, 4 ang pumasok. So yun ang sinasabi natin dyan. Yung percentage, partner, yung dalawang kupunan when it comes to field goal, medyo di nagkakalayo, but yung 2-point and 3-point average yung nagkakaiba, partner. So para sa akin, it's still anybody's ball game, dahil kung pagbabasehan natin yung ating statistics, hindi nagkakalayo merong nakakalamang yung Erosin, meron naman din yung Matnog ang nakakalamang. Yes. So makikita natin na talagang anything can happen dito sa ball game na ito. So wag po kayong kukurap, mga kasurog, wag kayong aalis, subaybayan nyo to hanggang sa matapos, dahil sa ngayon nakakalamang ang mga taga Matnog, but who knows, baka yung inyong manok na Erosin pa ang manalo sa larong ito. So ganun din sa mga taga Matnog. Kailangan huwag kayong kukurap, dahil yun, nauna na sa scoring dito sa second half itong inyong manok, courtesy of Jamir Elegado with that strong move going to the basket. At ayan, 44-37, Grifaldeo babawi, pasok yan at the top of the key. Again, bumawi naman ito si Grifaldeo. Sabi mo nga, partner, dapat magtrabaho na si Grifaldeo dito, kasi sabi nga natin ito, si Aymar kasi nako-contain hindi naman natin masisisi dahil tinatatlo siya So ang na-open dito sa big man ng mga taga-Erosin in the paint ay kadalasan itong si Grifaldeo. Yes, partner. And we know that Grifaldeo can hit those perimeter jumper. And can score talaga itong si Grifaldeo, partner. Tama. So yun ang dapat i-capitalize nila. In terms naman sa kabila, no, nakikita mo yung unang lusot ni Jamir Elegado. Yun naman ang i-capitalize itong mga taga Matnog, partner, itong presence ni Jamir Elegado. At ayun, the ball will stay with Erosin, but they have only 8 seconds to shoot, so kailangan nilang maibuslo ito o mai-attempt sa loob ng 8 segundos. And right now, Tikboy de Rosario, nakita si Aymar Sabayo na yun ang pinakamalapit na mapapasahan. Oh, almost losing that one is Lopez. Lopez, numero diretso, at let's see kung i-count yon. Will that basket count? Yes, partner, counted yun. Counted. Okay, so good for Erosin. 3 na lang po ang hinahabol nila dito, 44-41. Cyril Gonzalez going straight to the middle, was blocked by Grifaldeo. Now, it's another attempt mula kay Cyril. He's everywhere. Kanina ngayon nasa ilalim na naman siya. But right now, ang nandito malapit sa atin ay si Miss Mabel. Miss Mabel, pasok.
Kapa Morgan and Coach Paul, natapos ang first half na nakalamang ang Team Matnog kontra sa Team Erosin. Ayon kay Coach Reynold, resulta ito ng pag-focus ng kanilang players sa laro at pagpapaigting ng depensa. Minsan man silang nahabol ng kabilang kupunan ay hindi nila ito hinayaan at pinagtrabauhan para makalamang. Diskarte nila ngayon, baba agad pag may turnovers dahil magaling sa fast break ang kabilang kupunan at bantayan ang transition play ng kabilang team. Dagdag pa ni Coach Reynold, huwag tumingin sa score, stick lang sa system, i-enjoy ang laro at mag-focus sa kanilang goal na manalo ngayong gabi. And that's the latest dito sa courtside ng Team Matnog. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Mabel Etchegoyen. And right now it's Cyril Gonzalez doing the work at the free throw line. Na ipasok niya yung unang free throw niya. And people starting to pile up dito sa loob ng Bulan Gymnasium. Ayan, pasok pa din yung pangalawang tira nitong si Cyril Gonzalez. So balik sa 5 ang kalamangan ng mga taga-Matnog. Decano now, nasa harapan niya si Jacil Ariston. Naagaw ni Elegado ang pasa para kay Sabayo. Ayun na naman si Elegado almost making that shot. Sabi niya, tinitingnan yung ring. Ano ba yan? Oo. Nagalaw ba yung ring? Tumaas pa ka ng konti? But again, sabi ko nga, dapat i-capitalize nila ito si Jamil Elegado, partner. Oo. Kasi medyo pag ganyan ang mga takbuhan, hindi na nakakababa. Ito si Aymar Sabayo, partner. Itong si Elegado, a big guy who can run and can make those finishes sa transition. Right now, it's Tikboy Dolosario. Swings it at the corner at nakaapak sa linya itong si Lopez. And they need to make a defensive stop here. Elegado now against Grifaldeo. Nice pass sa ilalim kay Elegado, but the shot. And Garcera missing. At Aymar Sabayo is down, pero good gesture on the part of Elegado, picking him up. But there's a foul on the part of Aymar Sabayo, partner, on that play. Again, tingnan natin itong blob na ito for Team Matnog. Let's see how well they are prepared with this kind of situations. Okay, now it's Elegado shaking it. Binigay kay Jessa. Jessa! Kawala ang bola. Ito na si Lopez tumatakbo. Tikboy del Rosario finishing with the right hand. Nice decision on the part of Lopez na parang sabi niya, parang hindi ko kaya to ha. Bibigay ko kay Tikboy. And right now, Garcera, binabantayan itong si Tikboy del Rosario. What a crossover! Pero naagaw ang bola. Ito na naman si Lopez. Lopez now to Decano. Decano will try to save it. Binigay kay Aymar Sabayo. In the midcourt, Lopez tumira ng tres. Bang! Pasok ang tres ni Lopez. Yes, partner. At tabla na naman tayo dito with 7-minute mark ng ating third quarter, 46 all. Yes, what a game. Tied ball game tayo. So it's all Lopez sa mga sequences na yon. Stealing the ball, bringing it down, passing it to the right man. Tapos binalik sa kanya. Pero this time, sabi niya, I have to finish this one with a big three. And right now, we have a game here. Again, this is the day 20 of Ako Bicol Cup. Sorsogon, nakalusot doon si Graida. But Sabayo will not let him finish. Na ganun-ganun na lang. But still, the ball will go to Matnog. Elegado against Grifaldeo. Binigay kay Hamuragan. Hamuragan, dish it out sa corner. Wala. Nakuha ni Tikboy del Rosario. Sabi niya, takbo na! Go, go, go! Oh! What a miss! And
Nabitawan ni Decano. And good stop on the Oo. part of Ariston, partner. Kung Tama. makipapansin mo, siya lang ang mag-isa doon. So dito, kailangan dumipensa uli yung mga taga-Erosin. And for Matnog naman, kailangan nilang pumuntos dito. Sa Eril Gonzalez, lumusot! At nagmintis. Sabi ng referee natin, the ball will stay with the men in yellow. Ayan na, ang lob. Eligado. Balik kay Graida. Balik kay Eligado. Eligado now against Tripaldeo. Posting up. Now Tikboy do Rosario. Binabante. Amuraga now! Sabayo for the rebound. Sa mintis ni Amuragan. Decano. To Tikboy do Rosario. Tikboy! And the floater. Wala. Grefaldeo puts it back! And there you go. Back to Erosin ang lead. Mga kasorog at 5:59. Coach, anong nakikita mo? So ayun na nga, partner, sabi ko nga talagang dapat i-capitalize nitong mga taga-Erosin itong si Grifaldeo, no? Kasi nga well guarded itong si Aymar Sabayo. But again, sinagot naman yon ni Cyril Gonzalez. Ito, partner, kasi kung mapansin mo yan talaga si Grifaldeo. Once na nasa loob yan, kala mo hindi siya magko-contribute pero papulot-pulot lang. And again, nakaka-convert yung mga tira na yan ni Grifaldeo. Nakikita natin na he's very confident, shooting those perimeter shots. Magmula man yan sa pasa o magmula man yan sa rebound or magmula man yan saan, basta't meron siyang opportunity to shoot, talagang ititira niya yan at maganda naman yung percentage na pinapakita niya. Now Tikboy do Rosario being heavily guarded, tumira ng tres, muntik nang pumasok pero the ball will definitely just hit the rim. At ayan na, hindi rin nakashoot doon si Cyril Gonzalez. Tied ball game tayo, 48-all. Decano has the ball. At nako, maling decision on the part of Decano. Minadali niya yon. And right now, what a hustle play by Lopez. Not giving up on that one. Tikboy do Rosario going strong. Grifaldeo na naman. This time, medyo malakas yung kanyang tira, pero good attempt on the part of Erosin. And ayun, Eligado gets the continuation. He will definitely have the 3-point play opportunity now. At ayan, balik sa mga taga-Matnog ang Kalamangan. 4:43 ang natitira sa ating third quarter. Ganon kabilis ang oras dito sa game na ito, partner. And again, ayun, good capitalization on that. Another transition on the part of Matnog, partner. And sabi ko nga, yun ang dapat nilang gawin. Capitalize nila ito si Jamir Eligado when it comes dyan sa mga open court situation na yan. Kasi dyan siya medyo, partner, lamang talaga dito kay Aymar Sabayo, partner. So, because of the build also of Jamir Eligado na who can run and who can orchestrate pagdating dyan sa mga open court situation na yan. Because he has the fresher legs. Yes, partner. Yun ang sinasabi natin. And again, for team Erosin naman, yun na, may mga miss shot talaga eh. Although open look and itong the likes of Grifaldeo kanina, nagmente siya. May sinayang sila yung transition play kanina. Yung nga sinasabi natin na medyo hindi nakakapitalize itong mga taga-Erosin. That's why nakabalik na naman dito itong mga taga-Matnog, partner. Good run sana on the part of Erosin kanina, but still, siyempre, hindi rin papayag na ganun-ganun lang itong mga taga-Matnog. And right now, Jamir Eligado will try to finish the 3-point play opportunity by hitting that one. And there you go. Pasok yung kanyang tira. Wala sa free throw line. Tikboy do Rosario now. Directing the play for Erosin. Grifaldeo to Decano. Balik kay Tikboy at the wing, being guarded by Graida. Humihingi ng screen. Tikboy launches a bomb. Still can't hit it, but good thing na rebound ni Decano. At muntik ng maagaw. At yun na nga, naagaw ni Graida ang bola. And hindi lang matapos ni Graida because dalawa ang gumagwarda sa kanya. Lopez! Missing at the top of the key. Graida
Almost making that one, but he gets fouled. At napatayo doon yung buong bench ng Matnog, partner. Oo. Pero grabe ang hustle na pinapakita nito ni Iner Lopez. Graida dito. At saka ni Lopez Oo, sa ni defense. Lopez talagang parang tipong wala nang bukas na laruan na dito ibubukas na namin dito lahat. Yun Ganon, ang sinasabi ganon. namin. Ganun ang ipinapakita ng dalawang kupunan dito. Lamang lang po ng dalawa dito ang mga taga, or make it tatlo, ang mga taga Matnog at pwedeng madagdagan yan. At yun na nga, nadagdagan dahil sa free throw na yan nitong si Hiner Graida. At talagang kita mo yung pagod, partner, dito kay Hiner Graida. Kasi grabe nga ang hustle na pinapakita nitong batang ito. Tama. Pero hihit, wala yung pagod sa kanya. Kahit pagod na pagod, naibuslo niya po yung dalawang free throws na yon. So, balik sa lima ang lawang ng mga taga Matnog dito. And Tikboy Rosario gets fouled. Oh! That's Espedido, partner. Espedido yung tinawagan ng offensive foul. I thought it was De Rosario was fouled by Jacil Ariston. That's an offensive foul on the part of Espedido. Kung makikita mo, moving screen, partner. May tulak. May tulak, kaya yon. Hindi papasa sa mga referee talaga yon. Graida now against Tikboy De Rosario. Binigay kay Hamuragan against Espedido. Hamuragan working his way at the paint. Pasok ang tira ni Hamuragan. Pati si Hamuragan sumasabay na sa scoring dito. Good stop, partner, on the part of Matnog. Ito, tumatakbo na si Cyril Gonzalez. And there you go with that running shot. Cyril Gonzalez hitting it. One after the other. Grabe. Grabe ang puso. At talagang at may tinawag dito, partner, itong ating referees. Or no, it's a timeout, partner, on the part of Oo. So ayan, lamang na po dito ng 9 na puntos. Oo. Ang mga taga Matnog. Napansin ko lang si Raymart Dreo medyo nababad ng konti sa bench. Yes, oo. At kakabalik lang nito ni Raymart Dreo dito sa ating laro. And on that last sequence, partner, medyo hindi niya na-convert yung layup doon sa transition. At naagaw nga ni Cyril Gonzalez at naipuntos. Oo, naipuntos, partner. In transition. Yun ang sinasabi natin, partner, na talagang dapat i-capitalize once yung opportunity on that sequence. Kasi yun ang ginagawa nitong mga taga-Matnog, partner. So every time they have your opportunity, talagang kinakapitalize nila yan. Sa Irosin naman, they actually has the attempts, pero hindi talaga. Oo, yung may mga mintis talaga. May mga mintis. Mintis kasi. Especially on that Rainbow Country, yung sinasabi ko kanina, partner. Yung unang 3 points nila dito sa quarter, the second half is yung tira ni Lopez, partner. Oo. But again, mayroon na sila, I think, 16, 17 shots at 3 lang ang pumapasok na 3-point, partner. So yun ang titingnan natin. Malaking factor na si Tikboy De Rosario has been limited to only just 5 points dito sa larong ito. Isang malaking factor yan on the part of Irosin. Dahil talagang nakokontrol yung main gunner nila, Tikboy De Rosario. He had several attempts from the 3-point territory, pero talagang nagmiminta siya dito. Pero what do you think? Sa tingin mo ba, Tikboy De Rosario will continuously try to hit those 3-pointers? Yun, partner, yun ang sinasabi natin. Siguro naman, once, sabi nga natin, once a shooter will always be a shooter, no? But right now, talagang medyo, kung mapapansin mo din, hindi masyadong tumitira ito si Tikboy sa 3-point ngayong quarter na ito. I mean, ngayong half na ito. Nung nakaraang half, medyo marami-raming binitawan na 3-point bombs, kaya nga, but hindi nako-convert ito ni Tikboy nung nakaraang half, partner. So, mayroon na on that first half, partner. Ito si Tikboy De Rosario, 5 tira sa 3 points, walang naipasok. Walang naipasok. Tumatama sa ring pero hindi talaga naipapasok. Medyo maalat ito ngayon dito.
And right now, titingnan natin kung maalat din itong Barbie Floriano. Hindi, joke lang. Miss Barbie, pasok with your report. Magandang gabi muli mga kasurog. Isang mainit at dikit na laban ang ating natutunghayan ngayong gabi. Kaya napakahirap malaman kung sino nga ba ang siyang magwawagi. Samantalang ang Team Irusin ay nagsimula sa isang slow start na laro. Kaya naman ay nakuha ng Team Matnog ang first half ng matchup na ito. Nababahala rin sila sa kontribusyon na nagawa ni Cyril Gonzalez during the first half. Kaya naman ang plano ng kupunan ng Irusin ay pigilan ang magandang larong pinapakita ng imports ng Team Matnog, umatake sa kung saan nakikita nilang open at iwasan ang pag-commit ng fouls. Malakas na depensa at coordination lang ng bawat isa ay magagawa nating malamangan ang kalaban ito. Ang sinabi kanina ni Coach Ervin. Ito na muna ang latest mula sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. At ayan, completing the 3-point play opportunity na naman, itong si Cyril Gonzalez. At talagang matindi ang pinapakitang performance dito ng batang ito. Now, Tikboy against Cyril Gonzalez. Tikboy nag-aantay ng movement mula sa kanyang mga kampe. Binigay kay Aymar at the low post. To Grefaldeo. Medyo siksikan sila doon. Oh, yun. Naagaw na naman. Glida! Finishes with the right hand. Yung nga sinasabi ko, partner, medyo nagiging stagnant at one-sided yung offense itong mga taga-Irosin, partner. At ready na naman doon yung mga taga Matnog doon sa depensa, partner, yung switch ng defense. And yan, muntik na namang maging turnover yon. Del Rosario will inbound. Talagang gwardyado masyado dito sa Sabayo. Raymart Dreo skipping, passing, and Grefaldeo finishing. Ito, medyo the only bright light for Team Irusin dito, partner. Itong si Ronel Grefaldeo. Isang dosena na po ang hinahabol dito ng mga taga-Irosin. At ayan, ginugulo masyado ni Decano itong si Cyril Gonzalez. At ayan, bad pass on the part of Cyril Gonzalez, dahil medyo nasa loob na ng paint itong si Graida, and yung pass niya sa outer. Kala niya hindi ba backdoor itong si Hiner Graida doon sa play na yon. Oo. So, Tikboy Del Rosario needs to step up sa larong ito. Ganon din itong si Aymar Sabayo, though heavily guarded, but still kailangan nilang mag-step up dito. Now Tikboy being guarded by Graida. Tikboy goes straight to the paint, and with that again, Tikboy float. That's a sweet one. Yes, partner, good move with the part of Tikboy Del Rosario. Pabalik sa 10 points ang hinahabol nitong mga taga-Matnog dito. Oo, so defensive stop na naman for Irosin. Delegado. And sabi ng referee, it will be Irosin's basketball. Oo, at may tinawag na foul dito kay yun. Iligado. Tinawagan ng foul si Iligado. That's the second foul nito ni Iligado dito sa ating game. And meron na namang opportunity dito mga taga-Irosin na tapyasan ng Kalamangan. Tikboy steps back. Still missing mula sa 3-point country. Graida after the pass from Cyril Gonzalez. What a finish! He's finishing it with conviction. Ibang klase ang intensity, Yes, tenacity nitong si Hiner Graida dito. Look at that. Grabe yun, Hindi mo partner. masasabing that shot was not challenged. He's even fouled, and right now nandito siya sa free throw line getting ready to take the 3-point play opportunity. Well, yun talagang kalakasan nitong Team Matnog, partner, yung transition. Talaga every time kinakapitalize nila yan dito sa ating game. And talagang hindi lang kinakapitalize, talagang ginagawa nila. They finish it. Now Decano directing the play for Irosin. Naghahanap ng movement mula sa mga kampe.
Decano shoots instead and scores. So maganda dahil nakabawi ka agad naman dito yung mga taga Erosin. Another defensive stop ang kanilang dapat gawin. Gonzales misfires. Oh, the ball will stay with Matnog dahil tumama sa hip before it went out of bounds. Tumama sa hip ni Decano, sabi ng referee. At buntik na yun, turnover for Cyril Gonzales. Medyo nabitawan yung bola. But Buti na lang tumama dun sa katawan ni Decano, partner, on that last sequence. 4 to shoot. Gonzales lets it go. And Amuragan keeps it alive. 10 seconds or make it 8. Graida going strong to the hoop and dishing or fishing a foul. Muntik na naman ma-end one yun, partner. Oo. Good drive on the part of Hiner Graida. Makikita mo, halos hindi siya pinapalitan dito. May ganda nung basa ni Graida doon sa defense na binigay sa kanya, partner. Kasi nga, talagang ina-anticipate ng defender na the-drive siyang middle. Oo. So, pag switch ng defender, talagang inatake niya kagad eh. Oo. So, that's a wise move on the part of Hiner. And right now, eto nagbubunga yung kanyang pagiging wise doon dahil nasa free throw line siya, hitting the first one, the second one also. So balik sa isang dosena ang lamang. They need to shoot now. Tikboy still can't hit. That's the 8th miss of Tikboy De Losario dyan sa 3-point country, partner. Maala talaga dito si Tikboy De Losario. But who knows, come fourth quarter ay mabago ang complexion ng laro nitong si Tikboy De Losario when it comes to offense. Sabi nga natin, this is just a 12-point lead, partner. Oo. At mayroon pang isang quarter, 10 minutes pa. At may chance pa dito itong mga taga-Erosin to cut this lead or to even step up pa nga dito sa ating fourth quarter. Kasi sabi nga natin, this is anybody's ball game pa rin, partner. Oo. At alam naman natin itong mga taga-Erosin ay kayang-kayang bumalik dito sa ating laro. Base po yan sa mga statistics na nabasa natin kanina. Na halos hindi naman nagkakalayo. Merong pumapabor sa Erosin. We're talking about the departments, ano? And, yes, partner. Pagdating lumalamang naman yung mga taga-Matnog sa ibang department. So, yun na nga. But still, dito, halatang-halata, when it comes to speed, yes, partner, and the agility, ay sabi natin kanina pa, no, yung speed factor doon, and the agility of these players ng mga taga-Matnog. Kasi nga, napakababata pa nito, partner. If I'm not mistaken, ito nga si, yun nga, sabi nga natin, si Rex Gata kanina, senior high school, 19 years old. At talagang, kung makikita mo itong lineup ditong Team Matnog, partner, talagang mga bata at mga naglalaro pa talaga on their collegiate level, partner. At ito, pasadahan ko lang, partner, itong mga leading scorer natin. For Team Erosin, partner, si Ronel Grifaldeo, mayroon ng 12 points at itong si John Decano din, may 12 points na, partner. Itong si Grifaldeo, may 8 rebound. At sa kabila, partner, Cyril Gonzales, mayroon ng 24 big points with 4 total rebounds, may 5 assists at may 3 steal, partner, dito sa ating game. So, napaka-posible na umabot na naman siya ng 30 dito. Yes, partner. When it comes sa puntos, sa Bayo, maganda rin ang pinapakitang depensa sa kanya ni Amuragan. Sa Bayo, napilitang itira yon at malayo sa piling ang tira. Ayan na naman, it's Ilegado! Gets the continuation. Grabe, partner, itong depensa pinapakita nito ni Amuragan kaya Aymar Sabayo, talagang pinapahirapan niya ito. At yun na nga, sabi ko, partner, ito si Jamir Ilegado ang talagang bubuhat dito sa Team Matnog dito sa game na ito. Kung makikita mo dyan sa transition na yan, partner, halos siya yung naka-rebound, siya nagdala ng bola at siya yung naka-score. Yun ang advantage niya dito sa mga big men ng Erosin, because sabi nga natin, talagang he can bring the ball down easily and fast because of his youth.
Right now, ito na, babawi ang mga taga-Erosin dito, hoping na matatapyasan ng Kalamangan. 14 po ang lamang dito ng mga taga Matnog. Tikboy almost getting the ball. At ayun na naman! So, yon sinasabi natin kung sa bilis talagang walang panama dito ang mga taga-Erosin. Obvious na po yan. Tikboy still missing. Aymar can't get the rebound but Grifaldeo is there. Tumira. Hindi na naipasok. Ayan na naman. Tumatakbo ang mga nakadilaw pero nandun si Hapin to deflect that pass. Yun na naman si what a sorry miss on the part of Cyril Gonzalez. Tikboy de Rosario will penetrate and gets fouled. Grabe yung action doon, partner. Sorry miss on the part of Cyril Gonzalez. Oo. At tinawagan naman doon si Hiner Graida. That's the third personal foul of Hiner Graida dito sa ating game. So hindi ko ano yung term. Yung term na ginagamit mo. Bibihira. Oo, Kumbaga sa bibihira. Tagalog, bihira na magmintis sa ganong mga klaseng sitwasyon si Cyril Gonzalez. Kaya halos hindi siya makapaniwala doon. At ayan, na-steal na naman ang bola. Hamuragan to Gata. Gata having a hard time with Tikboy de Rosario. Tikboy skipping through the defense and hitting the bucket. Now siya na yung bumabantay dito kay Cyril Gonzalez. Hindi natin alam kung how is he going to stop this scoring machine. Cyril Gonzalez. Oy, ipinasa. Muntik nang maipasa sa referee. At balik yan, partner, dito sa mga taga-Matnog. Medyo na-deflect nitong mga taga-Erosin. Natapik. But ito 4 seconds on the shot clock, partner, on the part of Team Matnog. Josil to Gata. Gata against Tikboy. Tumira, nagpakawala ng napakalayong tres. Dahil wala ng oras sa payo to Tikboy. Tikboy will shoot. Wala pa rin. Yun ang But dapat still, gawin, partner. No need to hurry, but again, they have to do it quick. Oh, lumagpas yung tira. Itong si Gata. Now, Tikboy de Rosario has the chance once again. Binigay sa corner kay Hapin. Hapin, tumira ng tres. Wala. Na-rebound itong si Decano. Tikboy. Inching it. Inside the basket. Wala. Decano. Wala din yung tira. At ayan na naman ang mga nakadilaw. Jasil kicks it out to Gaton, or Gata, rather. And for the finish, it's Cyril Gonzalez. So, lumalamang na talaga dito ng matindi itong mga taga-Matnog. yes, partner. At yun na nga, kung makita mo yung play na yun, halos dalawa lang yung nakababa for Team Erosin. So, dapat dito, partner, wag sila magkampante na kayang stop ng dalawang player, yung tatlong player. Kasi 3-on-2 fast break situation yun. Kaya So, lang, dapat bumaba sila. siguro nararamdaman nila na yung fatigue Yes, sa partner. mga oras na to. Kasi sabi mo, itong mga taga-Matnog, napaka-energetic pa rin Napakababa, until now. oo. Oo, kasi sabi nga natin, mga bata talaga ito Oo. dito sa mga taga-Matnog. But again, this is, again, mayroon pang chance itong mga taga-Erosin dito, partner. Oo, sabi niyo nga, it's still on a striking distance. Kahit medyo lumalayo na, but still, meron pa pag-asa para sa mga taga-Erosin dito. 56-72. So, ilan ba yan? That's a 16-point lead. Yes, partner. So, 7 minutes and 8 seconds pa naman ang natitira sa ating ball game. Tama. So, tingnan natin kung ano ang naging If Tikboy adjustments. de Rosario can hit those threes, Yun ang sinasabi natin. medyo makakahabol sila. Medyo yun ang department na medyo nawawala dito sa mga taga-Erosin ngayong game na ito, partner. Yung kanilang 3 points, partner, beyond that arc. So, yun ang magiging problema nila. At ayan, wild shot, desperate shot from Lopez. Again,
They need to do something here. Oo. But Matnog will do their best also para mas madagdagan pa ang kalamangan na ito and to make sure that sila yung uusad sa semis. And there you go. That's a misfortune for Cyril Gonzalez losing the ball, going straight to the basket or trying to find a teammate to pass the ball to. Kaya lang wala siyang mapasahan on that situation. It's a turnover on the part of Cyril Gonzalez, partner. Oo. 3-point shot. Wala. So, Amuragan for the big rebound. Cyril Gonzalez. Hinawakan. Pero, pasok pa rin ang tira nitong Cyril Gonzalez. This guy is really unstoppable. Sino ba Yes, partner. ang pipigil sa isang Cyril Gonzalez? It's another 2 points. But again, I think there's a review on that Pwedeng play, maging partner. unsportsmanlike foul yun. So ibang level din ang pinapakita talaga dito ng Matnog. Yes. Dahil sa alam nila na they're on the edge. Sabi nga natin, this is a must win for both teams. But right now, Matnog ang nagpapakita ng worthiness to get the spot sa ating semi-final. Nauna na yung bulusan, partner. Yes, partner. Tama ba? And itong battle na to is a battle for the second or the top 2 spot. So, upon review, partner, yung signal ng ating referee na si referee Ronnie ay unspo. Unspo. Ayun, oo. So, tingnan mo yung hawak doon. So, unspo on Gakos doon sa play na yon. Oo, but namintis ni Cyril Gonzalez yung free throw, but Yes, the partner. ball will stay with them. Oo. Delikado. Tingnan mo yung depensa ni Gakos kay Cyril Gonzalez. Delikado, can do that as a big man. Grabe. Pero wala, nabitawan ng bola. At nabitawan din itong si Amuragan. So, ito, partner, another chance for Team Erosin to cut the lead, partner. Dito sa 6-minute mark ng ating 4th quarter. Kailangang mag-materialize dito yung mga 3-point shots nila. Kaya lang, dito pa lang hirap na sila. May bagong salta ang mga taga-Erosin, yung number 15 na si Estrelon and itong si Gakos na bumabantay dito ngayon kay Cyril Gonzalez. At ibabalik dito si Dicano, partner. Oo, in favor of or to replace Lopez. But again, another chance for Team Erosin, partner, to cut the lead. Sabi nga natin, Estrelon, binigay kay Dicano. Gakos will fire. Wala. .558 remaining sa ating game. 13 to shoot para po sa mga taga-Erosin. 74-56. Talagang Aymar Sabayo is having a hard time with these two big men. Talagang kinukuyog siya. Lalong-lalo na to si Amuragan. Alam naman natin kung gaano kagaling as a defensive player itong si Amuragan. Ano? yes, partner, at mayroon pa lang 2 points itong si Aymar Sabayo dito sa ating game. Kaya nga, nalimit kasi talaga yung mga imports. Sabayo and Tikboy de Rosario na hindi usually umi-score ng ganyan kababa. Pero at the other end, namamayagpag naman itong mga scorers ng Matnog. Gata. Nakaapak daw sa linya, sabi ng ating referee.
Erosin will have a chance here. So kailangan makascore dito ang Erosin, partner. Yes, partner. Kung gusto nilang mabuhay. Kung sino kaya ang bubuhay dito? Oo, yun na nga. Partner. Ang tinatanong natin. Gakos kicks it out to Del Rosario. Still missing. Samantala eto, si Gata. Nagmintis din, pero almost. Straight na straight yung tira, kapos lang ng konti. Tikboy Del Rosario can't hit that one using the glass. Now it's Eligado bringing the ball down, kicks it out to Gonzalez. Tumira ng tres! Pasok yan! And ito, partner, talaga nagpa-file up na. 21 points ang kalamangan na dito. Ito ang mga taga-Matnog, partner. Mahirap na to para sa mga taga-Erosin. Decano was blocked. Grabe yung sapal na yon. Well, hindi rin naman natin masisisi yung Decano kasi they badly needed to score. They badly needed score. Oo. He's trying his best. Yun ang sinasabi natin. Oo. Talagang naghahanap itong mga taga-Erosin kung sino ba ang magbibigay sa kanila ng mga puntos na yan. And that drive of Decano as basang-basa nito ni Jamir Eligado, partner. Tama. Yan nga sabi, proper time management na lang ito for Team Matnog, partner, no? Hindi dapat magmadali dito itong mga taga-Matnog. Eligado missing. Rebound, Tikboy Del Rosario. Del Rosario will penetrate and gets blocked. Another block on the part of Eligado. So I think talagang scouted din Yes, itong si partner. Tikboy. Yung brand of play niya or game ay alam na din ni Eligado, no? So 15 seconds to shoot on the part of Team Erosin. Gakos. It's another sorry turnover, partner. On the part of Erosin. So talagang ramdam na dito ang panalo ng mga taga-Matnog. But still, meron pa po tayong 4 na minuto. And Gata, binalik kay Eligado. To number 15 na At si pinasok na din dito si Ariston Julo, partner. Oo, si Julo Ariston. Now, balik kay Cyril Gonzalez ang bola. Lumusot using the board and scores. Gandang hesitation move on the part of Cyril Gonzalez, partner. Alam mo yung konting tingin kay Jamir Eligado, kala nila ipapasa. Tapos bilis na naman. Good move on the part of Cyril Gonzalez. Oo. Yun ang advantage niya kasi with his youth, talagang masyado pa siyang mabilis. Yes, and ito si Cyril Gonzalez who played for UP Fighting Maroons, partner. And right now, I think he is committed to play for Mapua. Oo, sa NCAA. And kasama niya po dyan itong si Jamir Eligado. And I think Hubilia also. Yes, Chris Hubilia also. Will be his former or will be his future Yes. teammates. Now out of bounds but the ball will stay with Erosin. Happy nasa loob. Grifaldeo, Decano for Erosin. Sabayo. Wala. Easy bucket. Once again for Matnog, Eligado. Scoring that one. Again, ito na. Malago na dito ang mga taga-Matnog. Hindi natin masasabi Another foul, partner, on the part of Ariston Julo. Abangan niyo po yung susunod na laro, yung laban ng mga taga-Bulan kontra sa dayong mga taga-Barcelona. It will be covered by my partner here, Coach Paul Sepe and Sir Angelo Espinacilla. But right now, di pa natatapos po ang matinding bakbakan nitong mga taga-Erosin at ng mga taga-Matnog. Decano
Still missing. So talagang mintis ang mga attempts dito ng mga Erosin. Kaya napako sila sa 56. Samantalang ang mga taga Matnog ay meron ng 81 points. All because of this guy, Cyril Gonzalez. At yan na naman! Pasok na naman! So again, Rifaldeo, partner, still misses, partner. Doon sa shot na yon. At ito naman, tumatakbo. Itong mga taga-Matnog talagang, ito. Wala na, inililibing na dito ang mga taga-Erosin. Again, sa mga late tuners po natin, this is a very important game for these two teams, no? Again, dito po, madidetermine natin kung mag-top 2 ba itong dalawang kupunan na ito. Ang kartada po ng Erosin, 6-1. At ito namang Matnog, 5-1. Oo. At this will be the last, I think, partner, this will be the last game of Team Erosin. Team Erosin. Yung Matnog, may isa pa silang outing. May isa pa silang game after this game. But yung mga taga-Erosin, partner, this will be their last game. Dito sa ating liga for the elimination, partner. Maganda yung unang 5 games nila. Yes. Actually, unang 6 games. Unang 6 games, partner. Dahil 6 wins itong mga taga-Erosin. 6-0 itong mga taga-Erosin. But come bulusan, natalo sila ng 4 na puntos. Yes, and right now, ito, ibinabaon sila ng mga taga-Matnog. Yes, and the last outing of Team Matnog, partner, will be they will be facing Prieto Diaz, partner. Oo. Decano to Dreo. Ito si Dreo, medyo mahaba din yung pahinga. Finally, ending the drought. Itong si Gakos hitting corner 3 for Erosin. And that's the only third triple of Team Erosin, partner, dito sa buong game. Oo, pero I think that's too late. Oo. Ayan, narinig nyo, we're under the twilight zone. At napunta pa uli sa mga taga Matnog ang bola. Cyril Gonzalez, who's unstoppable in this game. May tangan na naman ang bola. What a nice crossover. And what a finish! And a foul! Paano mo stop yun? Gandang galaw. Yun. Ganon katindi ang Cyril Gonzalez. That's a good move, partner, on the part of Cyril Gonzalez. Very good move. That shifty move, the crossover, and the finish is almost perfect dito sa larong ito. Ayan, pasok pa ang 3-point play. I think nakaka 30 plus na to. Yes, partner. Si Cyril Gonzalez. Another try from Gakos. Mapapansin mo, pinaupo na yung mga main man ng Erosin, Tikboy Del Rosario and Aymar Sabayo. Yes, There's both at the bench right now. Under 2 minutes, Eligado against Decano. Ito, partner, sabi ko nga, partner, ang talagang chances na lang dito ng Team Erosin is yung last outing nitong Matnog. Ipagpadasal nila na matalo sila yung Team Matnog doon. Contra Prieto Diaz. But again, Prieto Diaz halos wala ding naipanalo. Oo, partner. Yun na nga yung sinasabi natin. That's why slim na yung chance. Cyril Gonzalez missing on that one. And the smallest guy on the court, partner, nakakuha pa ng rebound. Ito si Enero Graida. Taps it to his teammate Julo Ariston. Ariston can't score but they keep it alive. So this is it. This is going to be Matnog's win. Big win. Grabe, halos hindi lahat inasahan or ng karamihan, ano, hindi inasahan ng karamihan that Matnog will at ilalabas na din dito itong si Eligado at si Gonzalez, partner. Lang yung pahinga nung dalawa, partner. Ito ni Cyril Gonzalez at itong si Jamir Eligado. All throughout that game talaga
nasa loob itong dalawang ito for Team Matnog, partner. Oo. So, ayan. Tatapusin na lang to. They will just dribble this out. Pero itinira pa ni Graida. Ayan, dito na. Decano will still hit. Pero magtatapos po ang laban na merong 26. Tama ba ang computation ko? Or just the 16? Yes, partner. 26 ba? Oo, 26. That's a 26-point lead, partner. 26-point lead. Grabe talagang masasabi natin na ibinaon dito ang mga taga-Erosin, itong mga taga-Matnog, little by little. And what a show for Cyril Gonzalez. And also, Jamir Elegado, partner. Elegado. Graida. Graida. Maganda yun yung pinakita nito ni Hiner Graida. And kiniliti din tayo ni Rex Gata with those big threes na binitawan kanina. Yes, partner. So again po, panalo dito ang mga taga-Matnog kontra Erosin. So nasaktan po dito ang mga taga-Erosin. So yun, magiging 6-2 ang kartada nitong mga taga-Erosin at 6-1 naman itong mga taga-Matnog dito. So again, pag-usapan natin yung naging laro. Sa tingin mo, ano talaga ang naging factor nitong Matnog winning big kontra dito sa big team na Erosin? Ako, partner, ang nakikita ko dito yung magandang depensa na pinakita nito ni Hamuragan at nito ni Jamir Elegado sa ilalim, partner. Kasi sabi nga natin na yung mga guards talagang normal yung speed nandun. But again, yung limited numbers na na hindi nila pina-score itong si Aymar Sabayo, itong si Gripaldeo, medyo partner, panaka-naka din. And of course, partner, yung naging din dito is another factor dito is yung 3-point na percentage itong mga taga-Erosin, partner. Malayong-malayo sa mga previous games nila. I think this is the pinaka-worst shooting night nila in the game, partner. Kasi sabi ko nga, halos 19 or 20 3-pointer attempts. Oo, 4 lang yung pumasok, partner, dito for team Erosin. Kasi sabi nga natin, magaling pag magaling yung pinapakita nila behind the arc, talagang normally nananalo itong kupunan na ito. And of course, yung transition, yung magandang capitalization on every transition play na ginagawa nitong mga taga-Matnog. And of course, the unselfishness of players nitong mga taga-Matnog, partner. Kung mapapansin mo, hinahayaan nila si Cyril Gonzalez minsan na talagang umiscore for them. But pag may opportunity naman itong si Cyril Gonzalez, talagang nag-drop off naman siya. And of course, itong good performance ni Jamir Elegado, partner, na talagang nakapitalize nila. Sabi ko nga, nung early goings ng ating laro, at talagang pagdala ni Jamir Elegado at nakuha nila ang bola, nagda-transition. Itong si Jamir Elegado, partner, nakikipagsabayan at wala nang nakakahabol dun sa mga bigs itong Team Erosin. That's why ito ang kinalabasan ng ating laro. One of the big factor na nakita ko pa is on limiting Tikboy de Rosario and Aymar Sabayo. They did a great job in limiting those scorers for Team Erosin. That's why lumamang sila ng ganito. But right now, paalam na muna ako, partner. Yes, partner. I will be back tomorrow. But you and yes, baka kasama niyo pa po kami mamaya. Si Coach Paul and Angelo Espinicilia ay magbabalik for the second game. But right now, it's Morgan saying bye-bye for now at sabay ang pagbato kay Miss Mabel Gonzales na tuloy. Miss Mabel Chigoyen para sa ating kasurog best player of the game. Thanks pa, Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si Jamir Elegado mula sa Team Matnog, who scored 22 points, 20 rebounds, 4 assists, and 3 steals. Jamir, sa gitgitang laban nyo kontra sa Team Erosin ay nakakalamang kayo sa kanila until the end. Ano ang nagpapalakas ng loob ng inyong team para may panalo ang laro ngayon? Nagtiwala lang kami dun sa sistema ni Coach Reynold, tsaka kay Lord. Ayan, with your standing na 6-1, anong pakiramdam na mataas na ang chance ng inyong team na makapasok sa semifinals ng Ako Bicol Cup Sorsogon? Focus lang kami dun sa next step, on to the next na kami.
Ayan, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga nanonood at sumusuporta sa'yo ngayon. Go ahead. Shoutout sa mga taga-Matnog na sumusuporta sa amin, tsaka sa pamilya ko dyan sa UAE, tsaka sa Tarlac. Shoutout din sa kapatid ko si Lix, tsaka si Joshua. Ayan, wala pang masabi masyado ang ating kasurug player dahil siguro hindi pa nila masyado na ini-expect na nanalo sila ngayon. Kaya ayan mga kasurog, dyan lang kayo dahil maya-maya naman, labanan naman ng Team Barcelona kontra sa Team Bulan para sa ating last and final game. Mapapanood nyo yan ng live sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldico ng Ako Bicol Parteles at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.